Good evening everyone! Magandang gabi po sa inyong lahat or magandang araw po, morning, afternoon, or evening sa inyong lahat. This is Dr. Mike and welcome again to our Health Talk by Dr. Mike here in our YouTube channel and also sa mga merong Facebook dyan. Meron din tayong mga replays sa ating Facebook page. Kung bago po kayo dito, don't forget to like, share, and subscribe na rin. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa corn oil. Ayan, sino po ba sa inyo ang gumagamit ng corn oil? How many of you guys have been using corn oil sa pag-fry, sa pag-saute, sa pagluto or kano ano man gamit ninyo ng corn oil? The question is, marami po sa inyo nagtatanong sa mga viewers natin kung ito ay isang uri ng healthy oil or it should be used in moderation or sometimes unhealthy. Ano nga ba dito? ang tungkol sa corn oil. Ayan. Marami kasi sa mga viewers natin ang mahilig magluto, magfry, fry bumibili na lang basta-basta ng oil without thinking, without analyzing kung ang oil na gamit nila ay healthy or unhealthy or maaring makapagkaroon ng sama sa ating kalusugan, mga viewers. So, yan po ang i-discuss natin for today. Is corn oil healthy or unhealthy? Ang mantika mo ba ay corn oil? At maaring yung iba sa inyo nag-iisip na gamitin itong corn oil na ito. Ayan, may mga nagtitext na sa atin at uh, yung mga questions natin, mamaya tatanungin natin o sasagutin natin yan mga viewers. Ayan, sige. Umpisahan na po natin ang ating discussion. Le, uh, gawin natin malaki ang screen natin. Ayan. Okay when we talk about oil, we have a variety of vegetable oil and one of which is corn oil. Corn oil is a refined vegetable oil commonly used in cooking, particularly among mothers out there na nag-deep frying, mahilig sa deep fried. Take note, it's 100% fat. There's no protein and no carbs dito sa corn oil na ito dandaan nyo, 'di ba ang mais uh, ano ba dapat ang mais 'di ba ang carbs 'yan pero ang sinasabi ba sa research ito ay 100% fat bakit kasi na-process 'yan mga viewers moving forward sa ating discussion itong corn oil na ito kung susuriin po natin mabuti ang 1 tablespoon po ng corn oil which is equivalent to 15 ml of this oil, meron po siyang taglay na 122 calories, 14 grams of fat, but meron siyang vitamin E, around 13%. During the extraction process nitong corn oil na ito, sa mais, nagtataglay po siya, meron siyang vitamins and minerals. Kaso, dahil po sa pagproseso, nawawala po mga viewers ang vitamins and minerals na ito at konti na lang ang natitira. Kaya vitamin E ang natitira dyan. Okay. Ang vitamin E, kung nasundan nyo po yung mga vitamins na diniscuss natin previously, ito po ay isang uri ng fat-soluble na vitamin that would act as an anti-inflammatory and antioxidant sa ating katawan. Diniscuss po natin anong ibig sabihin ng anti-inflammatory at antioxidant panlaban sa cancer. Ayan. 30 to 60 percent, meron po siyang taglay na linoleic acid, which is a type of polyunsaturated omega-6 fatty acid. Ayan. Siguro yung mga viewers natin, di ba may omega-3 fatty acid? Bakit ito omega-6 fatty acid? Ano ba ang masama? Ano ba ang maganda? Diyan sa omega-6 fatty acid na yan. So now, saan ba ginagamit itong corn oil na ito? At ano ang uh, proseso ng paggawa nitong corn oil na ito. Alam niyo po ba, merong non-cooking application at for cooking application itong corn oil na ito. Hindi lamang po para sa pagkain ng corn oil sa mga niluluto natin. Alam niyo po ba na din po ang corn oil sa mga Uh, pabrika, kagaya po ng mga industrial cleaner at mga lubricant, fuel para sa gasoline and diesel power engine, ginagamit din po ang corn oil sa paggawa ng mga cosmetic products, mga liquid soap at shampoo. Kaya po minsan makikita sa mga ingredients na mga nabanggit natin na meron po silang sangkap or ingredients na corn oil. Ayan. Dito naman, siyempre, yung mga viewers natin, excited kasi marami sa inyo ang magaling magluto. Di po ba? Sino po ba ang magaling magluto sa inyo? Sino po pala sa inyo, mga viewers, mga nanonood ngayon, na gumagamit po ng corn oil? Kasi minsan po makikita yan sa supermarket and then there are times marami po sa mga mothers, mga kababayan nating domestic workers dito sa Hong Kong na corn oil po ang binibili nila. Sometimes, sad to say that there are some viewers or some uh, kababayans na hindi po alam ang taglay ng mga ingredients, health benefits ng mga produktong binibili natin. Hindi po ba minsan hindi natin binabasa? So tendency, bilhin na tayo ng bili and then later on, nakakasama pala yan sa ating kalusugan, ba? Diba? So tandaan nyo po itong corn oil na ito, In terms of cooking, as mentioned kanina, meron siyang non-cooking application. Dito naman, doon sa mahilig mag-fry, nagamit ang uh, corn oil. Remember that uh, corn oil, meron po siyang mataas, mataas na smoke point. Noong nag-discuss tayo ng mga iba't ibang uri ng mantika, isa po itong corn oil na ito ang nabanggit natin. Ang ibig pong sabihin ng high smoke point, yung pong temperature nito, pwede po natin gamitin ito pag fry, but magsisimula na po siyang uusok, magbabago ng struktura pag umabot na po ng 450 degree Fahrenheit or 232 degrees centigrade. So tumataas na siya, so umuusok na yung oil, tapos yung chemical structure niya hindi na po magiging nagiging maganda. So dapat panatiliin po natin mababa sa smoke point diyan. Corn oil is ideal for deep frying food para po ma-perfect natin yung crispness niya without burning them. So dapat yung temperature na binabanggit natin nandiyan. Pero iilan po ba sa atin ang gumagamit ng thermometer pag tayo ay nagluluto, di ba? Minsan wala tayong ganon. So in terms of cooking application, madalas po itong ginagamit sa pag-sauté, sa pag-fry ng pagkain. Some people would use it for salad dressing, sa marinades. Ginagamit din po 'yan sa mga cake, uh, bread, and other baked goods. In terms of potential benefits ng corn oil, at uh, itong corn oil na ito, meron po siyang taglay na mataas na phytosterols. Ah, uh, itong pong phytosterol na ito, ay nakakatulong po because it has an anti-inflammatory and uh, eating a diet in uh, rich in anti-inflammatory foods may decrease po yung risk natin for certain condition kagaya po ng problema sa puso, sakit sa puso, diabetes type 2 and some other cancer because of the phytosterol na ni-research po yan. Nagpo-promote din po ito ng heart health. Uh, pinapalakas niya ang ating heart uh, particularly dahil nga po sa anti-inflammatory properties po ng phytosterol and other compounds that may help reduce uh, yung pong heart disease, uh, yung risk natin, kagaya po dun sa may mataas na bad cholesterol or LDL and total cholesterol. So it can help and promote. However, ayan, may however na naman tayo mga viewers in terms of corn oil. Kung napansin niyo po yung discussion natin about the different types of mantika as mentioned, dapat po may iba-iba tayong ginagamit na mantika, hindi tayo nakafocus sa iisa lang. However, dahil po dun sa mga binanggit natin before na merong isang oil na medyo siyang uh, siyang kinoconsider na pinaka-healthy, hindi rin naman po maganda na yun na lang po lagi. Dapat merong iba rin. Kaso, wag natin piliin yung medyo uh, may risk. Mataas ang risk para sa problema sa ating kalusugan. Hindi po ba? So, piliin natin yung mga healthy na klase ng mga mantika po na ginagamit natin. In terms of the potential downside po ng corn oil, meron po siyang mataas na omega-6 fatty acid. Huwag niyo pong i-interchange ito sa omega-3 fatty acid. Omega 3 fatty acid can be harmful kung makonsum po natin ito na sobra in excess. Okay, kasi barami po yung mga viewers natin baka po malito between omega 3 fatty acid at saka itong omega 6 fatty acid. Yung body po natin kailangan pong magmaintain ang ratio between omega 6 at saka po itong omega 3 fatty acid na ito 4 is to 1 para po sa optimal health natin. Kaso kung kayo po ay laging naka-corn oil, hindi po kayo gumagamit ng mantika, tapos po yung mga kinakain nyo, mataas po yung corn oil nito, uh, maaari pong tumaas yung ratio into 20 is to 1. So, 20 parts of omega-6 and 1 part lang ng omega-3 fatty acid. Dahil po sa imbalance na ito sa fatty acid natin, maari po yan link sa mga pasyente medyo obese. Okay, na minsan hindi po ma-explain bakit nagkakaroon ng obesity, bakit po lumalaki tayo. Maari po yung mantikang ginagamit ninyo ay hindi po healthy. Maari yung iba magkaroon po ng impaired brain function. Okay, minsan makakalimutin. Minsan, ah, uh, na nalilimutan yung mga important events, dates. Some individuals, medyo may pagkaproblema sa mood nila, depression, and heart disease. So anything in excess, mga viewers, mga magkakaroon, maaari pong magkaroon ito ng problema sa kalusugan natin, lalo na kung pinag-uusapan natin itong balancing omega-6 fatty acid at saka omega-3 fatty acid. Okay. Alam nyo rin po na itong uh, corn oil na ito, I uh, mostly made uh, sa pamamagitan po itong tinatawag na genetically modified uh so itong corn na ito GMO so dahil po dito sa GMO na ito genetically modified po siya so ibig sabihin niya nagiging resistant po yung uh, product yung corn mismo yung halaman mismo sa mga insekto certain weed killers like glyco uh, glyphosate So dahil po sa mga study in 2010, para po maging matibay, maging resistant itong mga corn na ito na inaani sa ibang bansa, ay ginawa pong genetically modified ang mga ito. So about 90% po ng corn na grown in the United States was GMO based po sa mga research yan. And maari din po itong uh, build up nitong uh, tinatawag na glyphosate sa ating katawan ay maari pong magdulot ito ng cancer. Dahil po uh, kung genetically modified yan, meron po mga pag-aaral na sinasabi po na sa sobrang dami, sobrang tagal natin na nakakain ng mga mantika na, na ginamitan ng corn oil, sa mga pagkain, lalo na kung defried yan, ay maari pong mag dulot ito ng uh, tinatawag na cancer or probable carcinogen because of the build up nitong uh, chemical na ito na nandiyan po sa ginagamit na uh, for genetically modified products okay And then, moving on sa ating discussion, many people also speculate that ito pong mga GMO foods na ito na mayroon na glyphosate may contribute din po sa mga pasyenteng na nagkakaroon ng food allergy and intolerance rate. Di po po, nowadays, marami pong mga kababayan natin ang nagkakaroon ng mga allergies. Samantala po noong before, wala pa masyadong allergies-allergies dahil po mga minsan sa mga kinakain natin. Kaya nagkakaroon tayo ng maraming allergies. Or minsan, papansin nyo yung mga lola at lolo natin, halos wala man po, hindi nagkakaroon ng allergies. Ngayon po, yung mga generation ngayon, paaring mga anak ninyo or anak ng anak ninyo, mga apo ninyo, ay maaring ang dami-daming allergies sa mga pagkain. Kasi nga po, previously, hindi naman po halos uh, genetically modified yung mga kinakain na ngayon po, marami na. Maraming mga pagkain po ng GMO. Although sinasabi sa research na maari pong sa build up nito mag-cause po ito ng problema sa ating kalusugan. So ingat din po mga viewers sa mga kinakain natin. Okay? And then this corn oil is highly refined. Ayan. Previously lagi kong binabanggit sa mga discussion natin 'yan yung mga highly refined. Okay, meron po siyang high level of oxidized compound na uh, maaaring pumunta sa ating katawan that increases the risk of certain diseases. And eating corn oil, mga produkto na ginamitan ng oil na ito, also produces anti-nutrient acrylamide. This is a highly reactive compound that has been linked to problems with nerve. O mga ring yung uh, kamay natin nangangalay. Wala na po tayong mga sensation. Maaring ngalay ang kamay natin, maaring ngalay ang paa natin, walang pakiramdam, maari pong yan ang dag, nagiging dahilan o sa hormone natin or muscle function. Hindi natin nagagalaw, mabuti ang mga muscles natin, nanghihina, nagkakaroon tayo ng fatigue. Isipin po natin, bottom line, minsan nasa diet natin at minsan mismo nasa kusina ang mga culprit dahil po sa mga ginagamit natin mga produkto. So bottom line guys, Is corn healthy? So after discussing all these things, the pros and cons of corn oil, tanungin ko po kayo, is it healthy? Okay? So based on studies, corn oil contains some healthy components like vitamin E, which we've discussed, and phytosterols, di ba? Na nakakatulong po sa ating katawan. But overall, it is not considered a healthy fat. It is highly refined, high in inflammatory omega-6 fatty acid that should be limited in typical Western diet. Okay, it's omega-6 fatty acid. It should be omega-3 fatty acid in terms of the ratio. Many healthier alternatives to corn oil na pwede naman natin gamitin kung may pagkakataon, kung may budget, kagaya po ng extra virgin uh olive oil which comes from naturally fatty olives that can simply be pressed to extract oil requiring no chemical processing as compared to corn oil na marami pong proseso ang ginagawa para po ma-extract itong oil na ito sa mga mais so with that mga viewers think about it mag-reflect po tayo tungkol sa mga mantikang ginagamit natin. Maaring isa ka sa laging nagko-complain na masakit yung mga nerves mo, walang pakiramdam ang kamay mo, sumasakit ang mga muscles mo. Check. Tignan niyo po kung ano lagi ang mga kinakain niyo, mga ginagamit yung produkto mula sa mantika, mula sa mga cookwares, mga pans, kasirola na ginagamit niyo. Maaring through the years, yan po ang ginagamit niyo. Hindi kayo nagpalit hindi kayo nag-modify. And through the years, nagkaroon po ng build-up. At kung nagkaroon tayo ng build-up ng mga chemicals na nagbanggit natin kanina, eh, maaari pong magdulot ito ng masama sa ating kalusugan. Okay? So with that, maraming maraming salamat po mga viewers. So nasa sa inyo po ito at i-moderate po natin ang paggamit nitong mantikang ito. Meron po siyang component na healthy pero po sa mga matagalan, maaari pong mag-build up yung chemical, lalo na kung genetically modified yan, at maaari pong makasama sa atin. Okay? Maaari niyong gamitin, tapos i-alternate niyo po. Minsan mag-olive oil kayo, minsan mag-corn oil, minsan mag-canola oil, and so on and so forth. Huwag lang tayong focus sa isa. Para po, maiwasan natin ang build-up at yung katawan natin uh, makapag-adjust at magkaroon tayo ng mga defenses sa katawan natin para malabanan itong mga pumapasok na chemicals sa atin. Siyempre, he eat healthy pa rin, mga viewers. Di diba? So, once again, this is Dr. Mike. Maraming salamat po sa inyong lahat. As mentioned kanina, don't forget to like, share, and subscribe. Live po tayo every Wednesday, Friday, Sunday sa ating YouTube channel, 9.30 p.m. And uh, kung may mga questions po kayo or mga videos na na miss niyo, please let us know para po ma po natin 'yan para sa inyo. Abangan nyo, marami pa po tayo mga videos, mga request ng mga viewers natin. Ayan, may mga asthma, certain cancer and so on and so forth. Okay? At kung may Facebook ka, dyan din tayo sa Facebook, sa ating Facebook uh page, uh, Health Talk by Dr. Mike Den, Tuesday, Thursday and Saturday 9:30 PM. Hey so tignan natin sa mga viewers natin kung uh, may mga questions si Mr. Teddy Balintang, Gandang gabi po. God bless. Meron akong anxiety, Gerd, acid reflux kapag kumagapog ang sikmura ko, hilo. Uh, I would advise po Mr. Teddy that please watch our videos because we've had uh, videos about anxiety, we've had video about Gerd and acid reflux so that you'd have a uh, An idea tukol po sa problemang ito. Okay? Si Miss Erlinda Miranda, thank you so much for watching tonight. We also have Miss Honey Love, thank you so much, Miss Honey. We also have Miss Florie Manuel, magandang gabi po, Miss Florie. We also have si Miss Emma Zabat, uh, good evening, watching from Mid-Levels, Hong Kong. We also have si Serge Tapang, Ayan, suki natin si Serge Also watching uh, from Pora. Coconut oil po gamit ko. Thank you po. We'll discuss coconut oil sa mga susunod na episode natin. Okay? And again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magkita-kita po. Yung mga nagtatanong about fish oil, please do watch our previous videos about fish oil para po malaman nyo rin uh, yung ating uh, discussion about uh, mga fish oil, mga omega-3 fatty acid, at uh, uh, mga possible effects nito sa ating katawan, mga health benefits. Remember the ratio. Okay? Yung ratio natin, it should be 4 is to 1. Uh, ratio o yung iba, uh, Uh, balikan nyo po yung episode natin and the ratio between omega-3 fatty acid and omega-6 fatty acid. Dahil po nag-excess tayo ng omega-6 fatty acid, hindi rin po maganda sa ating katawan. Remember, anything in excess, hindi maganda. Kung laging pare-parehong kinakain natin, hindi rin maganda. It should be in moderation. Eat and drink in moderation. And it should be a variety of different kinds of food. Okay? So with that po, maraming maraming salamat. Stay healthy, stay happy and be nice to all. This is Dr. Mike. Have a great evening everyone. Bye.